Tanok ni Ilocano tampok sa isang commemorative coin na inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Para sa detalye ng regional news na yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Tampok ang Tanok ni Ilocano Festival ng Ilocos Norte sa isang commemorative coin na inulunsad ng Bangko Sentral ng Pilipinas kasabay ng paggunita ng ika-208 na anibersaryo ng pagkakatatag ng lalawigan. Inilabas ng BSP ang 5,000 pesos silver coin na may face value na 100 pesos bilang ikalawa sa kabuuang 12 festival-themed commemorative coins na planong ilunsad ngayong taon upang itampok ang kultura at pamanang Pilipino. Ayon sa BSP, layo ng serye ng commemorative coins na palaganapin ang kamalayan ng publiko sa kulturang Pilipino at hikayatin ang interes sa papel ng bansa bilang ASEAN Chair sa 2026. Gayon din sa kooperasyon ng mga bansang kasapi sa ASEAN. Makikita sa disenyo ng Tanok commemorative coin ang mga elementong hango sa nagwaging 2025 Basi Festival ng Bayan ng Piddig, kabilang ang 23 simbolo na kumakatawan sa mga bayan at lungsod ng Ilocos Norte. Ayon sa Provincial Tourism Office, may 500 piraso ng commemorative coin ang ilalabas at ibebenta sa mismong araw ng Tanok ni Ilocano Festival sa Pebrero 28. Kasama mo sa IFM News Dugupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.